pasaba na sakit nga ikikita. Di na talikudan punasen day tadwada ag panawag akman. Tiki na pudno na tunggal kasangay mo tay di magkait na. Hamok nga'y di gusto nagampot at daak sibay mo nga agla na iluket ka. Adut nagkurat taoray laeng nusurat di kang masubalita. Di na kaya't nga sawe kaawan kang dito'y nake kurang aklat panawin. Muisod pagkuraan adikan ay ayaten dayto'y met tilaglagipen di ka kuman sinobliana. Diyak kuman nagpakpakita nadyak kaya't ngayon ka masaktan. Letters di kang nasubalita. Yam di na kaya't nga sawe maawan kang dito'y nake kurang aklat panawin. Luisod pagkunaan adikan dayto'y met laglagipen di ka kuman sinobliana. Da kuman nagpakpakita tadyak kaya ngayon ka masaktan. Diyak kuman nagpakpakita tadyak kaya ngayon ka masaktan. Awang pa'y nagpalakpak mo, tatay kami pagkang kanta. Okay. Kaputa nagpalakpak kayo, gawit kami garo din. Kung kuna lang. Okay, para po sa nag-request.